Ito, 22 river crossing. Ito, pang 22 na ito. River crossing. Wow! Grabe. Linis. Palamig na dito. Assault na. Ito na yung assault na part. So, aakyatin namin ngayon. Pag matapos ito. Wow! Very Parang kumpleto package to Oh! Ito ba yung mahirap o yung mahirap yung pababa? Go. Mahirap ko ito Yung paakyat? Oo. Pero di ba pagdating doon sa dulo, bababa tayo ulit? Oo. Uy! Assault ito! My gosh! Kaya okay lang? Sige, kaya yan! Hina-hina lang naman yan. Maaga pa naman, abot tayo doon ng alas 11. Uy, anong alas 11? Wala pang alas 8. Alas 9 pa lang. Ay, anong oras mo dyan? Pauwi nito, mabilis lang to. 30 minutes na lang to. 30 minutes? Kala ko ba isang oras magmula dun sa highway? Ako mag-video ko na. Okay. Naka-video yan naka-video yan. Nakapatayin mo na naman. Bilis mo, mabilis ka rin maglakad. Mabilis ka rin. Mabilis ka rin. Agi, pag umulan to, madulas to. Isang abante, 3, 10 atras. Ay! Delikado to pag maulan. Ito yung slide. Tignan mo madulas. Ano tayo sa bundok na ito ko? Uriao Mountain. Punta po tayo sa... Ito po inaakyat namin ay ang Uriao Mountain. Bundok ng Uriao. Ang pupuntahan po namin ay Uriao Waterfalls. Hindi ko naman nakalain. Ito sa ka-assault. Okay, ang akyat ngayon dahil tuyo. Pero na-imagine nyo ba? Oh my God! Kaya mo, James? Opo. Matindi pa ito sa palakitan! Picture! Si Beth na iwan na. Picture! Gumagapang si Beth! Gumagapang si Beth! May gumagapang na. Wala. Paano kaya Gam- magpababa? Grabe to! Grabe, diretso ka hanggang ano pag madulas ka din. Thank you! Ito na i-discover natin. Mount Uriao. Mas pinaka-challenge pag ano na. Magdala tayo ng lubid dito. Ano? Guyong. Dala natin sila ng lubid. Itali mo na doon. Tapos gaganyan-ganyan na lang kami. Oh! Rate nyo na. Rate. 5. 6. Kaya nga maglagay ka nga ng lubid. Para yung taga-akit mo nahirapan. Dapat parang talaga nagdala sa kanina. Oo, nagdala ka sana ng lubid. Para ganyan-ganyan na lang kami. Hindi po, pinapahirapan po kami ng guide namin. Alam niyo naman pala na mahirap eh. Bakit ka? Pinapahirapan niya kami. Tapos siya chill-chill lang. Nakangiti-ngitinan mo si Beth dun. Gumagapang si Beth oh. Kumawa si Beth. First mountain niya. Ay, first mountain na ito? Talaga. Mother mountain mo, Mount Uriao. Mother mountain mo, parang major na. Super major. Oh no. Picture po. Natawanan na kami.
Ito yung masaya. Burn! Ano ba ang kasalanan namin sa mundo? Burn! Kailangan nyo mag-burn. Dito mo malalaman kung may sakit ka na sa puso. Baga ka. Talaga. Parang walang kapat-kapat pa to ah. Bet, kaya ka muna. Itayin mo namin dito sa taas. James, meron pa rin. Ilang minutes yung super assault. Oh no! Yun yung daan. Oh! Dulas. Wala din ito mamaya pagbaba. Diyos ko Lord. Ah! Bet, pahinga ka muna. Goyol! Hintayin mo si Bet. Whew! Oh no! Paano ito mamaya? James, pag nagbaba tayo. Slide. Oops. Meron pa. Wala ka tapos. Ikaw na naman si John ko. Hoy, wag mo ako matakbuhin. Diyos ko, anong kasalanan? Anong kasalanan namin sa mundo? Ano? Uy. Hindi ko to alam babain mamaya. Hindi. Uy, James! Slide. Wait. Oh, ganyan ah. Dapat pag pumunta kayo dito, may kasama talaga kayo. Kasi, oh, harap sweet ang dating. Hilain mo ako sa dulo ng iyong pagmamahal. Ay. Nagpapa... Ah. Wait. Abos. Abos naman nga ako. Nandun pa po yung kasama namin, no? Ayan, no? Very nice. I love this. I love the pain. I love the experience. Oh, ikaw na naman. Kaya, Kasi, okay. tignan natin sila. Yan si Plinky. Chill lang. Chill. Kasi, yung mga inakyatan niyan, major. Ito maganda to, chill lang. Okay lang to kasi hindi madulas. Pero may imagine nyo ba kung madulas to? Baka abutin nga na isang oras bago kayo makababa. Slide na ito, slide. Kunan mo ako dito, James. Ngayon, pag nauubusan ko kayo ng enerhiya, may nakita kayo ng puno, embrace niyo po yung puno at least mga 15 minutes para ma-recharge po kayo. 15 minutes? Oo.
Ngayon po 15. yan, yung mga toxic po sa katawan nyo, Kinuha niya. ng puno. Yung oxygen po ng puno, ibabalik sa inyo. Maniwala kayo sa akin. Kaya nga hanggang ngayon eh. Di ba? 13 pa ako. 30. Okay. Burn! Ilang kilos na yung ano, nabawas. Stop. Hindi, umakyat ka ulit. Oo. Yan na yung umpisa ng ano, pag-akyat mo. Sige na ako. Nakikita ko may langit na siya eh. Pag madulas yung sapatos, madudulas sa ano, dahon. Alam kung saan ako dadaan dito. Slide, slide. Paano naman James? Ako na naman. Yan. Headlink eh. Dapat pag mga ganito, smile lang. Nakatutok kayo. Ay! Mali. Kita yung ngiti mo. Sorry po. Oops. Okay, go. Napakaswerte namin ngayon dahil ilang araw na hindi umulan. Pero nai-imagine ko po ito. Kung basa po ito, parang grabe, parang 10 folds ang hirap ng pag-akyat. Sumisigaw na si Beth. Parang lumiliwanag na. Wow! Meron pa yun. Yun lang ang nakakalungkot. Kasi parang walang puno doon sa summit ng isa. Wow! Ito, liliko tayo dito. Ano silang viewing deck dito? Wow! Nakakatakot. Grabe ang taas. Grabe ang taas na oh. Victor James. Sige. Jump shot. Ay, wala. Ready? Ayan po. Itutuloy po namin ha. Kasi naputol kanina eh. Wow! Meron pa po doon oh. Bundok. Nakikita na po namin yung kalangitan. Lumiliwanag na po. Sa pagod ng akyat, at least nakikita na namin. Gang, mga ilang minuto pa to? 2 hours.
Uy. Wala natin ng may kalahati. Pero ito na, makarencibibis talaga. Ha? Pinaka-assault na daw. Wala pa yun. Ala! My gosh! Ano ba yan? So, tingnan nyo dito sa kabila. Ay, oh, very nice. Hirap! Hirap! Baka mag-slide yung mga bato. Talagang gapang po. Gapang ang gagawin kasi. Marami pong bulo. Tapos, agay, medyo assault siya. Dapat yung mga ulo nyo dito nakaano. Talagang ingat na ingat. Bantay kayo yung mga ulo nyo. Tanggalin ang ulo. Ingatan ang mata. Wow! Oh, wow! Ala! Ganyan po, oh. Kita siya. Oh, picture. James. Picture. Hindi ka kuha. Ganda pala dyan. Eh, akyat. Kailangan linisin yung daan kasi pag maano yung bato, malaglagan yung susunod sa'yo. Medyo crack na naman to. Oh, loose. Okay. Talagang masusubok ang tuhod mo dito kung matibay o hindi. Kung magdala ka rin ng syota dito, masusubok ang pagmamahalan nyo. Dito. Isa rin ito. Major climb din ito. Oh my God. Napakaswerte lang namin talaga ngayon dahil dry siya. Pero nai-imagine ko siya pag naririnig na namin yung waterfalls. Yan na yun ano. Nasa baba po yan. Ibang waterfalls. Tatlong ano yan. Diyan tayo dadaan mamaya. Ay, mahirap po ang ganda. Meron ka na akong sa gilid. Kakapalik. O kaya nga, pagpabalik. Mas maganda na pag ano, pumunta na lang natin yung dyan sa kabila. Oo, see. Natin dyan. Pero, Ang ganda niya, oh. Ang ganda niya. mamaya, kung wala pang pagod masyado. Oh, makapahinga naman tayo. Ito po yung gustong-gusto ko pag umaakyat. Yun bang unexpected, yung hindi ko alam kung anong pupuntahan at ano yung makikita. Kasi kahit gaano kapagod siya, hindi mo maramdaman eh. Nagiging sulit siya. More or less, hindi nyo pa ito makita sa YouTube. First time nyo makikita sa YouTube ito. Yun na, yung pinanggalingan natin. Ikita nyo po doon. So doon po kami kanina nagaling, oh, may dagat doon, oh. Ganun na po kalayo ang nilakad namin. Eh? Oh. So kailangan pang linisin para mapasukan namin. May daan naman siya pero so obvious na wala talagang pumunta dito ngayon except kami. Walang pumuntang tao ngayon. Kasi tingnan mo, oh. Kung napuntahan ito, more or less malinis. Pero ngayon ito, wala talaga eh. Kailangan pang linisin ng guide namin. So okay lang. Para makapagpahinga-pahinga din kami. Ito masasabi mong nasa kalagitnaan ng major minor. Pero pag umulan ito, sabi, super major ito. Oh no. Careful your eyes. Cover your eyes. Hindi na makitanda mo. Cover your eyes. Malapit na rin tayo makalabas.
Okay. Okay. Distansya ka kay may itak ka. Baka lumipad. Okay. Ito may. Uy, shit. Ito pala yun. Wow. Okay. Ito medyo ano na ito. Super assault na ito talaga. Crack. Grabe. Ito na yun. Antay kayo pag makaano ako ng bato. Oh no. This is 90. Very bad. Ano ba yan? Ano ba yan? Ah, gapang. My gosh. Gapang to. Oh. Wow. Wait lang. View dito. Oh no. Oh. Ayun po. Oh. Ito magagapang tayo dito. Hindi ka lang? Malapit na tayong makalawa. So, kailangan pang ganyan. Linisin mo na ang daan. Balikan ko dito yung view. Ano mo yung view dyan sa kabila, oh. Naririnig na naman namin actually yung ano ng waterfalls. Kasi overlooking doon dagat. Doon po kami nang galing. Yes, hindi ko po akalain na ganito po. Sige, yan na po, gapang. Halagang kailangan gapang. Oh no! Gapang po. Kaya mo akong kunan? Wait lang. Sige. Gapang po. Kaya mo play? Oo, ma. Gapang po. Kaya pa pala? Oo, ma. Gapang po dito, gapang. Bakit ganito? Ganito si Bibi. Gapang po. Ay! Uy, langit na! Langit na siya! Oh my! Langit na! Ling! Nakikita na namin yung bundok na taas. Ha? O, diba? Ito. Ito na ba yung pinakamataas na part? Oh, ito na yun. Yung peak ng Uriao. Oh no! Atras abante ako dito. So, ito na. Wow. Ayun pa po, oh, may bundok pa na mataas. So, anong spelling ng Uriao nito? Hanggang I-A-U? I-A? O-R-I-A-O? Ha? Oh. Uriao, di ba? Kaya ipopromote natin to para
Aakyatin din nila, hindi kami pwedeng kami lang ang umakyat dito. Kailangan makakaganti kami. Mount Oriao po ng... Anong part ng Labrador ito? Uyong. Uyong Labrador, Pangasinan. Oh! Ayan na po. Wow! Sulit! Sulit po! Sulit po! Pling, sulit! Ito na ang view niya! Wow! Kung saan-saan pa tayo pumupunta, ang dami pang bundok dito. Picture! Okay, picture. Next! Kay video picture ito. Dito. Diyan, tama. Kay video pa to, video. Talikod. Harap. Tapos doon. Tapos palit tayo. Diyan. Okay. Okay, me. Huwag mo lang patayin yung video. Apa? Wow, wag ka mauna. Siran mo Mga gusto ko dyan. Wait lang. Dito sa may mga damo-damo. Yung bundok muna. Oo. Ang sarap ng hangin. Ang sarap po ng hangin. Tingnan niyo po. Oh. Galing. Galing po siya. Ito dito na ano, may. Oo nga ma, dyan nga po. Ang ganda ng pagkadahon niya. Itutuloy na namin. Itutuloy po namin yung lakad. Sabi ng guide namin, hindi daw yan naaakyat, na hirap daw talaga. Wow. Ganda dito. Kabila. Ito na yung pupuntahan mo sa malayong nandito na to. Ay. Nandito na po kami sa summit. Malapit na po. Ayan na po yung ano, yung waterfalls. Grabe. Maniwala na ako sa 75 meters high. Ay, ito na, ito na.
Ito na po, ito na. 1 steps and we are here at the peak of Mount Oriao. Ito talaga siya. Ito talaga. Oh. Wait lang. Oh. Ganyan talaga. Wait lang. Wait lang. Okay. Yes. Ganda. Picture dito na. Okay, go. Go. Okay, 1, 2, 3. Done. Kabet. Sa puno din. Wala. Wala. Eh, Wala. Wala mo. Ako na. ano ba yan? Naubos yung ibang video ko. Boro. Oh, asukal na naman. Gapang na naman. Okay. Cover your eyes. Pababa na po tayo dito sa Oriao Waterfalls. Look at your way. Oh, ito. Uy! Assault na naman! Ano ba yan? Nakatapos ang assault to! No! Tawa-tawa ka, tawa-tawa ka. Ganda ng tungkod nyo. Ganda ng tungkod. Nahuhulog na po yung shirt ko. Akala ko ba nandun yung fake? Mayroon pa pala mas mataas. Kaya talaga ito si guide natin. Hindi naman scam yung 3 hours niya eh. Nagutom na ako. 5 hours pala. Oras mo na ba? Oh, 3 hours higit na. Ang sabi lang po sa amin, 3 hours lang po. Nag-start po kami ng 6:25. Mahigit alas 10 na po.
May kubo. Ay, may kubo. Ay. Ay. Pababa na to ha. Wala nang tinaakitin ha. Meron pa. Saan to? Kung bababa tayo, di may aakyat. Ayun na dito. Oh, yan ang dito. I-focus mo din. Focusin mo. Yan po yung 75 meters high waterfalls. Maniwala na po ako kasi buong bundok po yan eh. Yan po kayo may pupunta. Aso may bundok pa pala isa doon oh. May bundok pa. Patayin mo na. Eh. Iugas ko lang ito sa dagat. Malapit na. Iugas ang dagat. Dito po pag umakyat kayo dapat naka kayo talaga naka jacket, naka leggings kasi medyo kumakapit po sa balat yung mga dahon ng ibang damo dito. Masakit po. Nakakasugat. Kumpleto po ang trekking namin dito. May river trek, may forest. Ito po masukal na to. Ha? Oh, huwag kayo mag-ano kayo. May ano siya, oh, damay ano. Oh. May Marlboro country siya dito, oh. Wow! Picture bet! Bakit? Hindi mo makayanan yung kugon? Oo. Basta expect the unexpected. Dapat naka ano ka talaga. Oh, ito po yung sinasabing ano. Wow! Mali naman na yun. Grabe! Oh no! Hindi po. Okay, hindi ko makita ang daan. May ano dito ay ito. O baka ano kayo tapisok, merong ano oh. Wow! Ayan po yung waterfalls oh. Ayan. Mataas pa po yan, malayo pa yan. Daray niyo yung parang sinasabi. Dito lang sa kayo. Nakabidyo siya, nakabidyo siya. Ah, sige, harawa ka mo. Picture mo ako nakabidyo. Ay, baka matakpan mo yung camera. Taas mo, ma. Hindi ah. Taas mo. Camera ang nag-a-adjust niya. Yan. Yan. Yan na. Ang nga din, ma. Pindot mo yung video na off. Naka-on na pero. Ay, nakaunas na ano. Okay. Malapit na po kami. Meron po dito, Marlboro country din siya oh. Pababa po kami, pababa. Watch your step, medyo ano po. May. Okay. Grabe. Oh, ganyan po siya waterfalls oh. Sobrang taas niya.
Mount Oriao. Oh. Linis. May mga turista din ba pumupunta dito dati? Hindi tayo ayaw lang. Kami lang talaga yung una-una. Okay. Makapit sa ano, damit. Ingat sa mata. Oh, may saging. May bunga na, harvest na. Oh, may avocado din oh. May langka. Ayan na, may avocado oh, pero wala siyang bunga. Wala na ngayon eh. Ito, may langka. May santol, kumpleto. May mangga. Asan ang pinya? Oh, may pinya, native pinya to oh. Sino bang may tumira dito? Ay, may bunga. May bunga na yung ano, balikan natin yung langka. Meron na siya oh, mga bubot-bubot. Grabe ha. Pupunta ka lang talaga dito para sa langka. Sabay ano na. Ha? Kumukuha. Walang kumukuha ng bunga yan. Alam nga, kasi sobrang layo na. Kaya nga. Papagulong na pababa. Pwede mo pa kaya yung langka pauwi. Langka po yan o, langka. Oo, mayroon pang ano dito, oh, kawayan din, oh. Pero wala siyang baby. Mangga. Tapos Hindi na Mindoro. Patay na sa Mindoro. oh, ito na. Ikaw 22. Finally. The river of Mount Oriao. Number 22, river trekking, river crossing. Wow. Oh. Oh, grabe. Ice water. Pupuntahan na po namin. Wow.
Ay! Ice! Tik na. Ito po kahirap na naman yung aming Ling! Sige. Sige. Grabe. We survive. Malapit na siguro kami pero tinitis pa. Ah! Oh. Ma.
Ito yung mga dadaan ko namin. Bagay na? Picture, oo, saan tayo nagdala? Nakabidyo yan, huwag mong pindatin yung video. Hindi. Video ko. Ay. Picture. Picture. Oh, there's a waterfalls. Wow. Sabi. Hirapan. James, oh, ano mo siya?
Yes, sige na. Ito na. Sorry, sorry. Hindi ko mapindot. Hindi ko mapindot. We are here. Mount Ay Falls. Anong falls to? Korea. Sobrang taas. Sobrang taas. Sobrang taas. Sabi oh. Parang hindi ko maabot-abot to ah. Kalahati pa lang po ito.
Yan si James, oh, gumagawa ng ano. Gumagawa ng butas para labasan ng tubig. At nakapagtimpla na ng tang. Ah, ha? Pag sa bundok talaga, diskarte-diskarte lang.